Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking YouTube channel mga ka-shoutout, please subscribe, like and hit the notification bell upang ma-update kayo sa mga bagong video at places. Enjoy watching! Magandang hapon mga ka-shoutout. Dito ngayon tayo sa Dipaculao Road going to bayan ng Baler. Yan ang makikita nyo naman. Napakaganda ng tanawin. Nasa gilid tayo ng dagat. Kita nyo naman na walang masyadong tao. Yan, may ilang motor lang. So bawal pa talagang pumasok ngayon. Mga inyo lang ang pwedeng pumasok mga ka-shoutout. Yan, napakasarap sa mata ng paligid. Babalik at babalikan ko at preparation na rin sa